guys! This is Michelle and Hergus welcome sa aking channel. Hello, kamusta po kayo? Hi guys, magandang umaga. Umaga pa lang ngayon guys, alas 10. Dito ako ngayon sa city. Nakikita niyo ba yung reflection ko doon sa ano? Reflection ko doon sa ano. Ayan, punta ako ng ano na dito sa city. Lakar-lakar. Maano ngayon, mainit pero malamig kasi naka 7 pa lang, 7 maaga pa kasi. So, mamayang hapon mag-iinit yan ng ano. Ay, ayan, nagulat naman ako. Nakakape mo yan eh. Char. Ayun, so, yeah. Punta ako ng ano, ng DM kasi bibili ako ng tawag ito ng anong tawag dyan? Hand cream. Kasi alam niyo ba, ang pangit ng kamay ko. Tingnan niyo yan, no? Yan. Ito niyo ba? Parang nagano, parang yung ano, yung kamay ko nagano-ano yung mga ano niya. Tulo. Yan na ba, may nakatingin sa akin. Sabi, pinakalas akong babaeng ta. Taray ko. I don't care. Charot. Anyways, punta ako ng DM sa kabilang ano, city. Madaming tao ngayon nakaupo nakaharap sa araw. Kailan gusto nila nagpapaaraw. So, see you guys later. Diba? Ito yung sa ano namin. No? Sakto lang. So long, this is a church. And that's a DM. The hand cream. This one. Ito. Neutrogena. Very good yan siya. Ako guys, ito yung aking ano, hand cream. Nakalito support. Ayan. Magkasang presyo lang sila ng ano, ng Nivea. And ito yung sa Nivea pala, Intensive Legal hand cream. 245. Ay, ito pala mas mahal pala to. 295 to. Yung Nivea is 245. Ito oh, pero malaki-laki yung Nivea oh. Ayan. Chukenhout. Spinded, forget, flakish. Ito na lang. Yung ano na lang, ito na lang maliit kasi nilalagay ko sa bag ko eh. So, hala. Saka ito pa din yung ginamit ko dati. Yung inuwi. Ito din nagkaano. Anyways, ano pa ba? Ito lang naman ang ano ko dito guys sa ano, sa hand cream lang. Ano pa ba ang kailangan ng asawa ko sa ano niya? Sa buhok. So, looking na ako dito. Guys, update. Tapos na ako dito sa DM. Nag-inikot-ikot lang din ako. And then, bumili na rin pala ako ng toothbrush. Kasi magpapalit pala kami ng toothbrush na. Ayan, so, ayun, tapos na ako guys. Maglalakad ako kasi nga, walking tayo ngayon. Para makumpleto. Walking. Ayan, so, alam nyo, ayan, church yan guys. Sa Catholic Church. Alam nyo, ang ano ko ngayon, ang goal ko na sa walking is 10,000 or more steps a day. So, that's the, ano, pero ano na yun yung 10. So, minsan sumusobra pa, minsan nga nagpo-14, ganyan. Pero yun ang goal ko na ano, na makapag lakad ng ganong kadaming steps. And yeah, as of the moment, ay nag-improve talaga yung ano ko ba, yung timbang ko. So, ayun. So yes, walking na ako guys, pauwi ng bahay. And yeah, I'll see you guys later. Hi guys, update. Diba, pag nag-update ako, dito na ako sa park. Hindi ako nag-vlog habang naglalakad mula dun sa city. Kasi, syempre, may mga sasakyan, you know. And anyways, ay nako, ang sarap ng panahon talaga. Ang sarap ng weather. Iinit. Fresh lang, ganon. So, ayan, unti-unti na nakikita yung pag-ano ng mga dahon ng mga kapunuan dito, guys. Kasi it's already, yeah, spring na talaga. At
Yeah, magiging maganda na yung panahon. Magsa-summer na ulit. So, ayun. Ano na, tigil na sa pag-ano, hindi na gano'n kadaming damit ang susuotin. Patong-patong ba? Yung ano, double-double na, hindi pa nga double, triple pa nga minsan. Minsan nga apat. So, like, sa sobrang lamig. Alam mo yung gano'n? Ay, so, at least pahinga sa ano, sa makakapal na jacket. At alam nyo ba, pagka malamig, syempre magdodoble-doble eh, ganyan. Parang nakakaano siya, nakakapagod siya, nakakadagdag siya ng ano, ng basta ng pagod kasi alam niyo yun, kasi nga ang dami mong suot, ganyan. So, yeah. But anyway, ano talaga yun? Anong gagawin? Eh, malamig. So, ganun talaga. So, yun, at least, ngayon is, ano na, dito na ako, diretso na lang ako dito sa may ano. Dito sana ako dadaan sa may mga kabahayan. Dito na lang sa park. Diretso na lang din dito. Ang ganda na ng panahon. Ay, thank you Lord for beautiful weather. At nakakapag ano ba. So, yan. Lakad-lakad lang. Ang ganda din ng puno kahit wala silang dahon. Ayan, kita niyo ba yan? Diba? Ang ganda. Picture pa ako. Ang ganda din nila. Guys. Ayan, talaga nga yung mga ano, mga ibon. Ayan, tapos pag nag-usbungan ng mga dahon, ang ganda-ganda na rin kasi green na talaga din sila. So, ito yung gusto ko dito guys kasi pagka nag-green na ba, ang ganda-ganda din. Ayun ako. Lahat sa akin maganda. Ewan ko, kalain niya ano na ako dito, 3 taon. Magkatatlong taon. Pero everything for me is beautiful. Ganyan, walang nagbago dun sa ano ko nung unang pagdating ko hanggang ngayon. Kahit anong ano, basta ganon. So, yeah. Hello guys, I'm finally home. Kanina pa pala nagbuag ano ako nagtawag ito. Nagbukas ng aming bertahan. Bertahan! Kasi, para ano ba yung ano, hangin. So, alas 10, ano na guys, hindi na pala alas 11 na. Kanina pa yung alas 10 kung sa city tayo. Ngayon alas 11 na. So, magluluto tayo ng, ng lunch. Uy, meron pala akong ano dito. Magluluto pa ba ako? Nagawa ako ng ano, yung natira to kagabi, tama kagabi. Ano bang meron dito na pwedeng, ay, meron pa ako dito ano guys, yung ano namin kagabi. Ayan, may dalawang, kasi ngayon asawa ko, hindi siya mahilig dito. Ako lang kumakain to guys, yung mga carrots. Hindi kasi, hindi ma-fruits at magulay ang asawa ko guys. As in, hindi talaga siya ganun. So, makita rin dyan, may hugasan ako dyan, hindi ko pa hugasan. So, hugasan ko yan, tapos ilalagay ko dito, tapos papanda rin ko na. Ganyan. Kasi nga, ano ko yan, hinihintay kung mapuno siya bago ko siya papaanda rin. Kasi pagka, halimbawa, ito lang, papanda rin mo, sayang tubig, kuryente, lahat. Diba? Tipid-tipid. Tapos ito yan. Tapos, ano yung kakainin ko pa guys? Meron pa pala ako ditong siomay na natira. 3. So, ang gagawin ko is, tapos may soup pa ako dito guys na natira. Kasi ngayong asawa ko nga, spek lang talaga kinain niya. So, ako ang kumain ng mga kaya ito pa din, meron pa din. So, ang gagawin ko is, initin ko lang yan. Ayan. Tapos ito rin, ilagay ko na to dito sa soup. Yung siomay. Parang na rin naman tong dumplings. Lagay ko na yan sa dyan. Tapos, yan o, yung siomay natin. Yan. Yan ang aking lunch. Tapos mag-init ako ng kanin. So, may kanin ako dyan guys, naka-frozen. Alam niyo naman, tawag ito? Laging handa. So, dito ko na lang kaya initin. Hindi kayo mababasag sa So, last ko na pala ito na kanin na frozen. So, magkasayang ako ulit mamaya. So, ayun. So, dahil kakain ako ngayon ng kanin sa lunch, sa mamayang gabi hindi ako kakain ng kanin. So, yun. Kailangan natin ng kanin. Kailangan balance lang talaga yung kinakain para Pero, hindi pwede yung sobrang dami. Alam mo yun, yung parang wala nang bukas. Kasi kasi kaya ako lumaki, kasi yung asawa ko din kasi, very supportive yan sa lahat ng mga pagkain.
yun naman ang kinatutuwa ko kasi nga kumbaga, basta pagka gusto kong kainin, ganyan ba, na mga pagkain, ganyan, suportado naman niya ako diyan. Walang diyan, walang question diyan sa ganyan. Ang problema na sobrahan naman kasi nga pagka halimbawa kakain, ganito, ganyan kain. Yung parang wala na akong disiplina yung sarili ko sa pagkain. Alam mo yung gano'n, maya't maya na lang, parang ganyan. So, kasi wala naman, wala ka namang ibang maya't maya. Ay, Diyos ko po. So, ayun, parang gano'n. So, ngayon ay naistriktahan ko na yung sarili ko kasi wala namang ibang mag-aano kundi ako din naman, 'di ba? So, yun. Kaya ayun ang ginagawa ko ngayon, guys. Ayun talaga yung pinaka-goal ko ngayong taong na ito na balik fit. Hindi siya para para maging mas stronger yung katawan. Kasi alam nyo ba, napapansin ko, alam niyo, hindi naman pa naman ako ganun katanda, no? Pero parang alam mo yon pagka lumagpas ka kasi doon sa weight mo, yung parang sobrang mo na, parang mabilis ka mapagod, parang nakakatamad, ganyan. Yung parang ba, so, yes, I'm trying my best talaga na maging So, yeah, ayun lang. Kagdala naman tayo parang araw lagi. Sana hindi kayo magsawa sa kakanood ng aking mga vlog. Ayan. So, yun lang naman. Tapos maghugas ako dito ng pinggan, guys, namin na kinainan kagabi. So, initin ko lang to. I hope hindi ito masira. Itong aking 3 minutes ko siyang iniinit. Ayan, kumukulong na siya kagad. Ito pa din yung aking may pipino pa pala ako dyan, so hiwain ko yung pipino. Very, siya, maganda sa katawan pag kay may gulay. So, meron pa natin ang guys, grapes. So, yeah. Gusto ko sanang magluto ng itlog na may spinach. So, yun lang kakainin ko mamayang gabi. Itlog na may spinach at may kamatis. Yun lang. Kasi meron ako ditong spinach kasi baka masira na yan siya. So, kailangan ko na yan siyang lutuin. So, yun. So, yeah. Dito ko natuanuhin guys kasi malinis ko. Ngayong umaga lang yan ginamit ng asawa ko kasi kumain siya nung spec niya. Spec? Yung ba niya? Malinis naman to. Malinis naman tong aking dahil mga putas lang naman to guys, no? Linis lang yan, lagay ko lang sa rep kagabi after namin kumain ay mga tira, lagay ko lang. Ayan, mainit na yan siya, so nangyay na natin yan. Diba? Let's just stay healthy and, fit. Yan. Sarap ng supo. Tapos, ilipat natin siya sa lagayan. Siyempre, hindi na ako maghugas nito. After ko kumain, let's eat! Come on, let's eat, people! Kain na tayo. Ito na yung pagkain ko, guys, oh. Anyways, lumamig na siya kasi nag-edit ako ng thumbnail, tapos nag-upload ako ng video. So, lumamig na siya, guys. So, kain tayo. May carbs na din pala to kasi may noodles to yung soup guys Pero okay na din yan kasi lunch naman siya. So, parang sa buong lunch, nakuha ko na lahat ng calorie na kailangan kong i-maintain. So, kain tayo. Sarap ng pepino. Pagka kumakain daw, unahin daw yung mga salad, yung mga para pagka kumain ka ng main course, hindi na ganun kadami. Kasi nga, nabusog ka na dito. Ngayon, sa ganun. Sarap. Carrots, guys. Ang sarap-sarap. Mas tamis.
Mm. Mm. Kaya na ako guys, update ko kayo mamaya. Guys, update! Galing pala ako ng Aldi. Ayan. Bumili ako ng bagay-bagay. Wait. Ayan, lagay ko kayo dyan. So, yes. Oh, galing ako ng Aldi. Bumili ako ng... The first is tissue para sa lamesa. Meron pa naman, pero marami sa maubos para... Ayun ako. Tapos, yung asawa ko is... Ito, 2 river. Kahapon hindi ako nag-Aldi. So, ngayon lang ako nag-Aldi, guys. So, yan. And then, bumili ako ng pistachio, and then baby carrots or the snack muren. Ayun ako. Tapos, itong ano, kasi gusto ko to siya pang gisa-gisa ba? Ano na parang margarine. Yan. Tapos, merong mga hair tie. Agay. Eh, may hair tie na doon. Mura lang siya, naka-sale siya. Gano'n ba ito? 1 euro something na yan eh. So, bumili ako guys, ilang piraso na. 2, 4, 6, 8. So, 8. Ito kasi pinapatali ko sa buhok ko kasi maganda siya. Kasi kahit ilan ang itali mo, hindi magbabakat sa buhok mo. Magbabakat yung ano ba. Tapos may mangga. Nakasilang mangga, 99 cent. Iwan ko lang kung masarap to. Yan ang tingin ko ang pinakamaganda doon. Tapos, pipino, of course. Wala na akong pipino. So, ilalagay ko lang mo to sa ref. And then, kung asawa ko gusto daw niya ng pizza, clam kuchen. Ayan. Kaya bilhin ko siya ng clam kuchen. So, ayan ang kanyang dinner mamaya. So, ayan ko lang ito, guys. So, ngayon magluluto lang ako, guys. Ang akin naman is magluluto ako ng itlog na may spinach. Tapos may isa pa ako ditong kamatis. Uy! Ayan. So, yun. Nilagyan ko kasi ng tissue to dito, guys, para hindi mag-ano. So, yun ang lulutuin ko mamaya. Ito sa aking lugaw. Ako, itlog lang ako. Kakainin ko dahil kumain ako ng kanin kanina. Nakita niyo yun, di ba? Okay natin. Ano pa nga dito sa ref? Ang tawag dyan? Chicken. Buong chicken na binili yung asawa ko nung nakaraan. So, yun. Baka sa weekend namin gagawin yun. Tinanggal ko lang sa plastic sa carton para magpumasya sa ref. So, ayun lang guys. And, yeah. Ayun yung aking napamili ngayon sa Aldi. Ano, sa 13? 13.90. Lahat yun siya. So, ayun. So, kung pupunta ako sa grocery, alam niyo ba yun, nakikita ko yung mga chicheria, mga nagsisale na mga chicheria, nagsisale yung mga matatamis, yung mga ano ba. Pinipigilan ko ang sarili ko kasi as in, hindi muna ako masyadong nagpapaano ng mga chicheria. So, yun lang naman. So, update ko kayo guys mamaya. Magluluto naman ako ng itlog mamaya guys. Tsaka yung yun lang naman yung pagkain namin magkasama.